tungo sa progresibong bayan. Alagang Karapat, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa mas tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapuasan. SPM Maligwa si agaw na Martes, Pangasinan, Dagupan. Wadyalaso, Saray, Balitan Matuwa. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tila tan fake news. SBM, Saray Balitan Matuwa. Yaon sasabid ka siksikanan nyo, Lunes hanggang Biyernes. Kaya rin nasa ilik na ibalay ng kapaborito RJ Jimenez. Nakaulop na nakantabay langula at sayan na agaw sa ikaaryo kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kantabay timo the technical side ang gapreorom nuag si Mr. END Engineer Nixon Dakal. Petsa 28 lagagi at bulan na Hulyo taon 2026 pigay ago labat lang ang loob tilad bulan na Agosto. Pero dyan ikukurang na agaw, ikukurang na panahon agagik ni ay aging masyado la so pakaka-alerto na sa school authorities at sa rayason kakamayat ya bomb threat, shooting incidents at sa eskwilaan. Dyan sang kaunuran niya informasyon niya nala tayo nan karoman lanti at anong nang tayo man ni panong nang tayo no kan panunton karukay. So linya na sari ugugaw yaong luloob dita na Dagupan City National High School agauntan. Ang tatimot ya thickly populated tanya eskwilaan at intiron syudad na Dagupan. At nan karuman wala informasyon niya na awat tayo ya saray faculty members along with their school principal si Sir Willie give anto at non-meeting ira ya say plano da amo wagak nalilingo but still have to confirm this with Sir Willie ya instead ya mangawa na nasa may regular ya earthquake drill at isingit damula at sa school activities da so sa tay pakagawa na sa tay shooting drill bomb and shooting drill atat ang tanagagik tapian dyan tan ari ugugaw na familiarize irad sa may nantoy manupagyagawon da wala rin untan nga insidente tapian aliwan sa may kawigi kawanan so arapunda no agtasaksakay so direksyon ni arapunda tapian naiwasan yadakol so sa may nadamay no wala rin untan niya nagawa ya aliwan sa pangilablabay
dasari nando naman eskwilaan. Sa ikuang ko, marakapitan, marakapitan, ya gagamtan, it's good. Ya saray mamaestra tayo at mamaestro tayo, manggagawa matlara na sa may sarili dan pulaing. Tapyan niya gal iragugaw, at untan iran nakipaakaran, ya pati sa sarili da, untan natatan tanagagi. Jad bali na mapandan, say mismo local chief da diman, local chief executive, si Mayor Carl Christian Vega, at wala mat susamay plano to, ya actually akagatarya man salita at National High School na bali na mapandan, they also experience the same problem. Noon tura may problema na experience that sa rin durman eskwilaan regarding bomb threat, haratay shooting threat at ating tanagagik, untan mat. Kanyan halos ang milalawarin schools, eskwilaan na din tiron Pilipinas affected by this. Tawala rin kakamayat at social media, yaon tan iran threat at atong tanagagig agauntan. Kanyan si Mayor Carl Christian Vega, sa plano to at atong tanagagig arapan to. Si kato mismo mansalita o darapan nasar estudyante tapian di man idalatdat. Noan to so sa may possible repercussion na sa tay pangitayak da, pan-involved dat sarili da, at untan iran ki paakaran. Ni nang nangyuyay so sang kaunran niya balita yan na awat tayo tatang tanagagig. Sakay ya estudyante ya aya atatang tanagagig honor student ni. Sa gabay ito baga atan niya estudyante at matalisiw. Suutag to atatang tanagagig ya may marunong at eskwilaan honor student. Pero si katuneso sakay ya amay unong investigasyon na sa kapulisan si katuni manunaan. Ya mangipapawit na saratay untan iran online threat. Ditan adjain Nueva Ecija. Nang nyuta na atatang tanagagig. So, aya gagamtan na Mayor Carl Christian Vega at tapen ipanta. Si kato mismo bilang ama na balay, manang i-implementa na lay atatang tanagagig, si kato mismo so unarap at sari estudyante. Dengalanti pa. So sa atin niya palapag to na Mayor Carl Christian Vega na bali na mapandan. Magandang araw po sa ating lahat at sa ating mga tagapakinig. At saktong-sakto po dahil napanahon po yung pagbisita nyo po dito, katatapos lamang po ng aming meeting sa isang high school na eskwelahan dito sa bayan ng Mapandan. And nagkaroon kami ng in-depth na pag-meeting kasama ang PNP, school heads, different department heads ng eskwelahan. At kami po ay gumawa ng isang aksyon na to support itong mga nangyayari nga po sa ating community. So I think nakikitrend sila. This is the bad side of the social media na parang nakikiuso na rin ng bawat mga estudyante. And siguro i-impose na lang natin at personally sinabi ko na ako po ibibisita sa mga eskwelahan para makausap yung mga estudyante. At kulang lang ng ating siguro yung pag-explain kung ano man ang magiging effect nito yung sa mga ginagawa nila. Kasi yung iba is parang para matakasan lang ang exams, para matakasan yung quizzes. Pero based naman doon sa mga sinabi rin is parang yung tolerance or yung acceptance ng mga estudyante ay parang nagiging short span na lang dahil konting kibot, napagsabihan ng teacher at meron ng banta. So nakakatakot din. Let's not take it very lightly, sabi ko, and let's always consider this as a serious one. But instead sasabayan na lang natin ng information campaign kung ano man ang magiging epekto nito sa kanila. If mahuli sila, sana naman ay ma-educate para natin lalo ang ating mga estudyante para hindi na lang sila mag-resort sa ganitong mga gawain dahil really it is affecting each students dahil syempre kung ang tinatakasan nga nila yung araw na hindi makapasok, eventually idadagdag din yan
later on sa pagtapos ng school year. So, ganun din. So, kailangan lang natin maging buksan natin ang kaisipan natin at para i-accept din natin kung ano man. Siyempre, kung may fault naman tayo, ay lawakan pa natin ang ating pangunawa. At I guess, ang isa dito ay yung pagbibisita. And sinabihan ko rin ng SK natin na mag-create sila ng maglaan ng pondo para sa mga symposiums, para i-divert na lang natin sa bawat eskwelahan to create awareness. At siguro magpapagawa na lang kami ng leaflets, brochures, para po mababasa ng mga estudyante at maibibigay din sa mga magulang para naman mabantayan at maasikaso nila ang kanilang mga anak. Sir, paano yung seguridad? Si Katutan Sumaragap, plano natin na sa LGU Mapandan ditan at Bali ng Papandan to protect the students and the teachers as well. At sararaya banta na yananawa daon sasabi at panamagli na sa social media. So ang tiyatatan tanagagik, araraya kasi si Katuyay sa unungad sa amin bagatulantin ng Mayor Carl Christian Vega, may mga batang nakikitrending. Gabay day sumabay sa trend at tatang tanagagik without knowing no anto may consequences na ani nasa may ginawa da. So it's marakap ya sikara at may napakabatan and create awareness at dapat datapen januntan naiwasan la so unyarang kagagawa. Actually sa ikwandalan ti atatong tanagagik numan bilang wala rin unyaran threat yan naawat da sa ikwanda nakaukulan seryosohin kaagad ito. At lahat tinatrato to bilang seryoso hanggang mapatunayang hindi. Although karamihan po dyan, sinasabi na ng ating kapulisan, biro-biro lang, hoax, kuya kwanda atatong tanagagik. Nathan, it's a good thing na dapat malaman din natin itong mga bagay na ito para maiwasan natin. Kung sa telepono nang galing, ang advice is manatiling kalmado, huwag mag-hang up, panatilihing nagsasalitang tumatawag ng matagal hanggat maaari, isulat ang eksaktong salita ng threat, tanungin kung maaari saan nandoon, kailan sasabog, ano ang itsura, ano ang uri, sino ang naglagay, bakit, ano ang pangalan ng tumatawag. Pansinin ang boses, lalaki o babae, accent, galit, kalmado at iba pa, mga background sounds at caller ID kung mayroon. Huwag i-hang up ang telepono. Kahit tumigil ng tumatawag para matunton. Gamitin ang ibang telepono para tumawag sa 991 o lokal na PNP. Yan. Ipaalam agad sa school administrator, security site decision maker. Ngayon, kung may makita tayong mga suspicious package o bagay, huwag po ninyong hahawakan o galawin o kaya buksan. Huwag gumamit ng cellphone o kaya two-way radio malapit dito dahil posibleng ito ang mag-trigger kung sakali mang bomba po yan. At umalis sa lugar, i-notify ang iba, tumawag sa 911 o kaya sa ating kapulisan. Kaya natutuwa ako at may mga contingency measures naman na gagawin yung ating mga school authorities at maganda po yan para mapaghandaan po natin yung mga ganyang bagay. Samantala, speaking of mga teachers, may mga gustong humingi ng paliwanag tungkol po doon sa expanded career progression na hanggang ngayon may mga kasi kapag na-promote po kayo under this program, yung expanded career progression, naturally, mapupromote kayo, magkakaroon din ng salary adjustment. So, marami sa mga teachers natin na na-promote na, aglara makaalagar ka lang mo, ranto I can understand that. Aglara makaalagar at sa may differentials da o sa may increase, yan na po yan naawat da. Actually, ang effectivity date po niyan, ay yung pong actual date of assumption of duty sa bagong position. So, by that time sana, nag-adjust na rin yung inyong mga salary. Pero, ang problema kasi, hindi po kasi automatic na nag-a-adjust ka agad.
yung inyong salary, siguro may kakulangan pa sa pundo. The fact na maraming teachers ang nabigyan ng pagkakataon na ma-promote. Ang tuwata at tanagagi. Now, in one of my interview with SDS Fatima Buado ng Pangasinan 1 at ating tanagagik, isa po yan sa nabanggit niya na ito po kasi yung karaniwang issue po natin sa gobyerno. Ano ha? Yung tinatawag na mahabang bureaucratic process na pagkatapos ng promotion, lalo na sa ilalim ng bagong Expanded Career Progression or ACP system, kailangan pa ng Notice of Salary Adjustment o NOSA mula sa DBM o Regional Office, pag-verify ng documents, appointment papers, service record, computation ng differential, tapos obligasyon at allotment mula sa DBM. Kaya ang nangyayari, kahit effective ang promotion sa isang PETSA, ang actual na pagpasok sa payroll at pag-release ng differential back pay ay maaring tumagal ng ilang buwan. Sabi nga natin kanina, malaking epekto rin po yung malaking bilang ng promotions. Sa Region 1 alone, libo-libong guro ang na-promote. At noong 2025, mahigit 2,600 na ang na-promote. And this year, I think aabot na sa 6,000. Ganyang karami ang na-promote na. Lalong-lalo na sa Pangasinan 1. So, sa dami ng bilang ng mga na-promote, ito po nagdudulot ngayon ng backlog. Backlogs administrative at finance units ng mga schools division offices at regional offices at atong tanagagik. So, ang problemang ito is hindi lang dito sa Pangasinan 1, Pangasinan 2, or sa buong Pangasinan, so sa entire Region 1, kundi sa buong Pilipinas po ito. Ngayon, ito po kasing bagong ACP system, may transition period po ito. Ang transition period po nito ay sa loob ng 3 taon. 3 taon po yan. So, ibig sabihin, within the span of 3 years, iaayos lahat yan. Pati yung mga differentials ninyo. After 3 years siguro, doon nyo na mararamdaman yung full effectivity noong salary adjustment po ninyo. Kasi ito, ang differential kasi, karaniwan, inaayos po yan kada buwan o kada quarter. Minsan, ginagamit muna ang savings ng ahensya para lang maibigay sa inyo yung inyong mga differential sa gauntan habang hinihintay ang reimbursement mula sa DBM. Kaya katukin natin ang DBM. Agauntan na tatin tanagagik. So kung sakali man, meron po kayong katanungan, ano po ba dapat gawin ng mga apektadong guro? Instead na mag-speculate po kayo, maghaka-haka po kayo, magtanong na lang po kayo. You have that right to ask, to demand explanation kung sakasakali. So, tanungin ang inyong mga school head o division, HR o admin office. Hingin ang status ng inyong NOSA at differential computation. I-check ang inyong payslip. Sa susunod na payroll, kadalasang may hiwalay na entry para sa differential. Ngayon, kung matagal na, halimbawa 3 to 6 months na po na mula sa effectivity, mag-file lang po kayo ng formal inquiry o grievance sa inyong schools division office. Or makipag-ugnayan sa DepEd Region 1 Administrative Finance Division para sa general update. Instead na mag-speculate po kayo. Para, kasi kung minsan yung mga speculations na yan, yun ang pinagmimulan ng mga misunderstanding sa gaon natatang tanangagig. So, ang importante, yung pagka-delay, hindi po nangangahulugang hindi po kayo babayaran. Karaniwang naayos ito pero nangangailangan ng pasensya dahil sa sistema. Maraming guro sa iba't ibang rehiyon ang nakaranas nito noon at unti-unti itong na-resolve. So, hayan po mga teachers,
malinaw na po yan para hindi na kayo nag-speculate o may maninap. O tawag at Pangasalitan Pangasinan, maninap. Nauntan unya, kanyan agyunin awat iri-differentiasyo. Mahirap po yung nag-speculate po tayo. Mabuti na yung naintindihan natin yung proseso ng pagsasaayos ng inyong mga payrolls. So, relax lang kayo, relax. Matatanggap nyo rin po yan. Kasi under the system kasi, talagang in a period of 3 years. So, inilaan na po nila, alam na nila na for 3 years talagang mahihirapan ng ang Department of Education na mag-adjust ng yung mga salary with the implementation of this ECP kasi napakarami ng mga guro po natin. Na siyempre, pag titignan lahat po yung mga papeles, gaya ng nasabi na natin, masiguro lang na tama yung mga sinubmit po ninyo. Yan yung tinatawag na verification process. Kaya pasensyahan lang muna, Anyway, matatanggap nyo rin po yan, sa mga teachers natin. O huwag kayong ma-discourage o mawalan ng pag-asa o mawalan ng inspirasyong magturo sa ating mga estudyante, Matatanggap nyo rin po yan. Isipin nyo na lang na parang nag-invest kayo because at the end of the day, pag natanggap nyo yung differential ninyo, napakalaki niyan. Let's say for example, 3 months or 6 months hindi nyo natanggap pero biglang binuhos yung budget ng DBM sa inyo. Nako, halimbawa tatanggap kayo ng ilang bang differential na tatanggapin nyo? Depende sa computation ng mga sweldo po ninyo. Agaunta na tatin tanagagi. Atipuntan, nga kimot labalan ng bangko, in bangko yung may kwartayo, nawat yutan, buo. Numambilang at 3 months, paano na ani sa awat nyo, at sweldo yung 40,000 pesos sa gauntan. So natipon labatan, andyan lang po yan. Hindi po yan nawawala agatan na balang. So good morning po sa lahat ng mga kaguruhan, sa ating mga teachers. Mabuhay po kayo, SBM, Saray Balitan Matwa. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. So ang tuloy, kaya rin ninasaren pakabatan pa imano, malalapunid Saray Madangantabay. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dame un Hawak mo ang beat. San ang puta-putang Iran impormasyon. So number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod
susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1 MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, President Chief at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Kaulok, Cantabayo, Saylawas, Caro, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan.
Tuloy-tuloy so saray balitan matwa. SBM sa ikabusol na saray MBTF managbalitay tila tan fake news. Kaulok kanta ba yun sa ilawas yun kaaro kapaborito JCB Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Danny Caras ng DWC Joyce Enterprises. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Binabati niya ang kanyang asawang teacher na si Madam Mary Jane Mendoza Solis. Good morning, Madam Mary Jane. Kay Sir Josimar ng Bayan ng Binmali, good morning. At siyempre sa mga single ladies ng Barangay Basing, si Nana Bihing, Nana Conching, Nana Perla, Tansi Kagawad, Esperanza. Untanmat na Madam Emma Lipio sa presidente na senior citizen. Tanod kinan Madam Ja, good morning. Wala tilad mi kadwan takap na say saray balitan matwa, saray matuan lik na Binmalay. But before anything else, mga kapaborito, gusto lang po nating ipaalala sa mga gumagamit po ng mga digital payments. Bagaman po pari-parehong nagagamit ang e-wallet sa tang bangko, may kanya-kanya pa rin pong dapat paggamitan ng mga ito para hindi po kayo malito. Hindi dapat direktang ikumpara mga bangko at e-wallet dahil magkaiba ang kanilang business models at pinagkukunan ng kita. Kung paano po nagkakaiba, ganito po yun kasi. Una, ang bank account ay kinakailangan may maintaining balance, may penalty charges at interest. Pero sa e-wallet, walang kinakailangan at maaari lamang gamitin kapag may laman. Pangalawa, ang mga bangko ay nakatuon sa savings, loans, investments at iba pang financial products, habang ang e-wallet ay idinisenyo para mabilis, mas madali at mas accessible ang digital payments para sa mga Pilipino. At dahil dito, marami na ang naitutulong ng mga e-wallets sa pang-araw-araw na transaction gaya ng pagbabayad sa mga tindahan, online purchases, bills payments at money transfers. Ngayon, hindi nangangahulugan na kung may zero fees ang ilang bangko ay dapat ganun din ang mga e-wallets dahil magkaiba ang pinagkukunan nila ng kita. Ang mga kinikita ng mga financial institutions ay ginagamit din para mapalakas ang cybersecurity, mapahusay ang serbisyo at mapanatili ang ligtas na digital transactions. So bagamat iisa ang kanilang layunin na mapalawak ang ligtas na digital financial services sa bawat Pilipino, magkaiba pa rin ang kanilang tungkulin at income sources. So sa halip na pag-usapan kung alin ang mas lamang, mahalagang kilalanin na nagtutulungan ang mga bangko at mga e-wallet providers kasama ang mga regulators at iba pang stakeholders upang mapalawak ang financial inclusion at makabuo ng mas epesyente, ligtas at abot kayang digital payment ecosystem para sa mga Pilipino. O, pakatandahan po natin yan Ngayon, meron po mga nagtatanong sa atin, nakita mo na ba yung picture sa social media? Anong picture yan, Kwangko? Ang tuta na picture. Pinakita sa akin yung picture. It is a picture about a group of people na talagang kilalang kilala. Kilalang kilala dyan po sa bayan ng Binmalay. People like Councilor Mito Sison, Councilor Dr. Carrera, Councilor Ikong Francisco, Councilor Banong de Los Angeles, at saka si Councilor Bismarck. Kasama nila si Councilor Ariel de la Concha. Sabay-sabay silang kumain na ng halian dyan po sa Mars Restaurant along with former Councilor Buday.
Oh, pagkatapos nilang kumain sa Mars, nagsama-sama ulit sila sa isang kapihan at doon nagkape. And these groupings nangyari after ng kaganapan sa naganap na flag ceremony na kung saan at akarungal ira na sermon. Nagkalalula si Councilor Ikong Francisco. Meron bang ibig sabihin nito? Meron bang implications nito? Maraming nagtatanong. Meron bang reorganization ngayon? Remember, hindi po nila kasama sa picture si Vice Mayor Edgar Maminta. Sila-sila lang. At meron ding nagsabi na isang councilor na she was not there but sabi niya doon sa picture, insert me, Kwan. So ibig sabihin, they are one na mangkakasakay ira. Ang nag-iisang opposition po dyan, if you could still remember, si Councilor Ariel lang. Pero itong mga kasama niya, dati niyang kasama sa konseho in one party before. Gauntan. So nagsama-sama sila ulit ngayon. In one place, in one setting, right after ng kaganapan sa flag ceremony. May mensahe ba ito? May ibig bang sabihin ito sa takbo ng politika dyan sa bayan ng Binmalay? Agkwanta, pero sa kwanto labat lanti, unong informasyon ng Councilor Bismarck Valerio, ay 5 kami labat dya, tapian mangan. 5 kami labat dya, tapian mangan. Si Kayumot, ang ugtulabat ira, siyempre tinawayan daw may masamsamit iran beef steak, si katoy manunan produkto na Mars Restaurant. Si kayon talaga, ang tataba ng utak nyo, ang galing nyong mag-isip ng mga senaryo. Pero may mensahe nga ba? May mensahe nga ba ang picture na to na pagsasama-sama ng mga nasa majority at minority sa sangguniang bayan? We always have to put in our minds, that under our 1987 Philippine Constitution and under Republic Act 7160, there is such thing as separation of powers. That under that separation of powers, may kanya-kanya pong role, papel na dapat gampanan ang bawat isa sa kanila, especially sa local chief executive at sa sangguniang bayan. And their roles are different from each other, and that is why there is what we call separation of powers. Pero ito, may natatanggap po tayong report na may nakakaranas ng panggigipit na inaakusahang nagbebenta ng ibang produkto like feeds na pinaimbestigahan pa sa mga empleyado ng LGU, pero nang puntahan nila ay wala naman silang naprebahang engage ito sa naturang akusasyon. Kung nakakaranas po kayo ng similar na treatment, ito po ang magandang pakatandahan po natin. Kasi po yung kanilang powers is not absolute. Sabi nga natin, in every rule, there is always an exemption. At higit sa lahat, we have to observe due process. Kasi there is also such thing as abuse of authority. Hindi po pwedeng iabusuhin natin yung kapangyarihan na binigay sa atin, pinagkaloob sa atin ng taong bayan. We cannot do that. Under the Constitution, 1987 Constitution, at under the Republic Act 7160,
specific yung mga rules na andon nakalagay, nakalatag po kung ano yung dapat na responsibilidad na dapat gampanan natin while we perform our functions sa mga opisina po natin as elected officials of our town or municipality or city at ating tanagagik. Always nandun lagi yung due process. Pagka may mga treatment na ganyan na inyo pong nararamdaman, ito dapat po may tinatawag na due process. Dapat may proper notice, opportunity to be heard. Yan po yung element ng due process at lawful basis ng investigation o action ng LGU. Hindi pwedeng arbitrary o kaya'y selective enforcement. Hindi pwedeng ganun. Hindi pwedeng arbitrary or selective enforcement. Ngayon, kung kayo po'y ginigipit, merong harassment, merong repeated investigation ng walang basihan, merong threat of closure, o pressure at atong tanagagik, ito po ay maaaring abuse of authority, oppression at misconduct on the part of the LGU. Nagkalalo na sa implementing officer. So ano yung mga posibleng aksyon na gagawin po natin? Pwede po tayong magsampa ng administrative complaint laban sa involved na LGU officials like mayor, licensing officer, inspectors at iba pa sa una, Office of the Ombudsman. Office of the Ombudsman, DILG, pwede rin sa Sangguniang Panlalawigan or Sangguniang Panglungsod para sa elective officials. So saan tayo pwedeng magsampa ng aksyon for administrative complaint? Office of the Ombudsman, DILG, Sangguniang Panlalawigan or Panglungsod para sa elective officials. Ano ang grounds natin? Abuse of authority, oppression, misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service at atong tanagagi. Bukod po dyan, meron din kakibat po yan na civil at criminal remedies. Civil action for damages under Civil Code Articles 19, 20, and 21, abuse of rights. At Article 32, violation of constitutional rights. Pwedeng i-claim ang actual, moral at exemplary damages kung mapatunayan ang bad faith o kaya'y malis na ginagawa sa inyo sa panggigipit. Pangalawa, kung may formal na false complaint under oath, that is perjury under Article 183 of the Revised Penal Code. Kung may malicious prosecution naman o fabricated charges, pwede tayong mag-claim ng civil case, mag-file ng civil case for damages plus posibleng criminal. At kung mayroon mang order sa inyo to close, pwede po tayong sampa ng injunction o kaya temporary restraining order sa RTC, sa higher court para pigilan ang further harassment, illegal closure o continued investigation kung malinaw na walang legal basis. Sa mga local chief executives dyan. So ano po yung mga practical steps na magagawa agad? I-dokumento po lahat. Mag-picture, mag-video ng inspection, written notices, names ng LGU personnel, text or email communications, business permit, BIR, DTI, plus SEC papers o Securities and Exchange papers, commission papers. At kung mayroong DA o BAI related documents.
Tapos humingi po kayo ng written formal notice o explanation ng LGU kung bakit nagsisiyasat at anong specific violation. Sumulat ng formal reply, position paper na nagsasaad na hindi totoo ang akusasyon at humingi ng cessation ng harassment. Kung may ongoing investigation, humingi ng due process, right to counsel, right to present evidence. At i-report sa higher agencies kung kailangan, agaon natatong tanagaging. Kung may threat of closure o seizure, mag-file agad ng injunction sa court. Kaya yan po ang pakakatandaan na advised po natin doon sa natanggap po natin na report na merong hinaharas na negosyante. Actually, ay nagkaroon din tayo ng pagkakataon na makausap yung negosyanteng yan. Maging siya nagtataka kung bakit na-i-involve siya. Wala naman siyang planong lumagay sa politika. Siya naman ay naghahanap buhay lang naman ng maayos, ng malinis, ng aayon sa mga laws ng ating bansa. Pero bakit nahaharas siya? Bakit nahaharas siya? Ano pong, iyan din pinagtataka po nitong negosyanteng ito na nagsusuplong sa atin. Because, bakit? Anong kasalanan niya? Anong nagawa niya na kailangang iharas niyo siya? Pero let's remember this. Hindi po permanent yung authority na binigay sa inyo. Meron po yung limitations. While you can exercise your rights, your duties and responsibilities, but there are limitations of your authority. Sana din na ma-absorb din natin ito na hindi tayo pwedeng magharas, hindi tayo pwedeng i-abuse yung ating authority at ibaliwala yung due process. Kawawa naman yung mga kababayan po natin na ganyan. Imagine na maayos na naghahanap buhay din, nakakatulong pa sa mga kapwa niya because he's also a leader of a certain group at ating tanagagik at tumutulong siya, hinaharas pa siya. Ay nako. Mahirap no maminsan at unsaksak susamay authority at kanunutan tayo to at ating tanagagik. Nakakalimutan natin na hindi po yan absolute. Nakakalimutan natin na there is what you call an end of everything. Kaya nga may term limits agaon natatang tanagagik. It is not forever. By the way, meron tayong parang statement coming from our provincial director from Police Colonel Dennis De Leon sa mga bomb threats na yan. Pwede bang ma-play natin ng saglit, Engineer Nixon? Padala ko sa iyo. Ayan, napadala ko na sa iyo at mapakinggan natin si Provincial Director Dennis De Leon patungkol sa itong mga bomb threats na to na nakakaabala na po, nakakaabala na kayo sa regular activities sa mga schools, lalo na sa pag-aaral ng mga bata. Actually, may mga bata natatakot po, mapagalara at ating tanagagig. Kanyan sana matapos na itong kwento ng mga bomb threats na to, pananakot sa mga eskwelahan, sa mga estudyante at maging sa mga guro, sa mga teachers. Sinasamay principal, di man Mapandan National High School lagi. Nanang mudlo pa to, aburido agagik mapagpaga si madam.
Ta siyempre, kargutura may gugaw, kargutunira may mamaestrato, ay balbalag ya responsibilidad itan. Insan takutan mo nira, ay siyempre mangkabyaw, so puso tunan madam. Sinyasa mo lang ako, Engineer Nick, pag ready na tayo para mapakinggan natin yung babala ni Police Colonel Dennis De Leon, ang ating Provincial Director ng lalawigan ng Pangasinan sa mga bomb threats na yan na umuuso ngayon sa mga eskwelahan dito sa, hindi lang dito sa lungsod ng Dagupan, kundi sa buong lalawigan ng Pangasinan, sa buong Pilipinas. Tingnan nyo, yung nakarang Friday dito sa lungsod ng Dagupan, kansilado lahat ang klase sa mga schools, sa pampubliko at maging sa mga private din. May maagang nag-dismiss ng mga pribadong eskwelahan. Pinauwi na sila at dahil sa bomb threat na yan. Agaw tanatatong tanagaging. So sana mga tuldukan ito ng ating kapulisan. Ayan, malapit na, mapapakinggan po natin ang mismong mensahe, babala ng ating Provincial Director, Colonel De Leon, patungkol po dito sa mga bomb threats na yan sa mga eskwelahan. Ready na tayo, sir? Okay, ito po, pakinggan po natin. Ano po advice po natin o warning sa mga nagkakos po ng bomb threat sa mga Sa mga nagkukos ng scare sa mga estudyante at mga magulang ng school ay nasampulan siya. Pag nakuha namin ang identity niyo, tutuluyan namin kayo, papailan namin kayo ng kaso. ano po advice po natin o warning sa mga kasi buhay at kapayapaan ang nakasalalay dito ng bawat isa. Meron naman kami advisory dyan sa mga estudyante. Nadudubli yata, Engineer. Bukas na lahat ng gagawa ng kanyang pananakot sa school na gagawa silang hindi maganda ay mapapailan namin kayo ng kaso sa cybercrime. Wala pa pong nasampulan. Actually, nag-file na po yung sa Rosales, nag-file na po siya ng kaso. Kaya tayo sa ating mga magulang, bantayan niyo po ang inyong mga anak. Dahil ang civil liability nito ay sa inyo. Kayo rin po mananagot niyan. At pag dumating na sa hustong gulang ang anak niyo at na-prove na meron siyang discernment sa ginawa niya, magkakaroon ng record ang anak niyo. Masisira ang future niya kapag nasampulan siya, pag nakasuhan siya. Sir, yung sa Rosales, yan po yung mahigpit na babala ng ating Provincial Director, Lieutenant Colonel Dennis De Leon, sa ating mga estudyante, sa mga nagpapakalat ng mga bomb threats na yan. Iwasan po natin yan. Huwag niyong sirahin ang inyong kinabukasan para lang sumausaw kayo at makiuso o makitrend, sumali sa trend ng bomb threats na yan. Hindi po biro-biro po yan. Oh, by the way, humihingi po ng paumanhin ng ating kasamang si kapaborito Atong Remogat para na hindi po nyo siya makakasama muli sa kanyang programang punto por punto kay Atong Remo. Pampasensya nyo lagagik na limu or may lilik na enton gout at limato agagik. Man pa-check up magano tapen januntan at agmat man ay ta makababaing mat yung programa jay man ay kanyan pampasensya nyo niya tating tanagagik hindi muna ninyo mapapakinggan. Meantime, for the meantime, si punto por punto kay Atong Remo. Si karata na tatang tanagagik so saray balitan matwa. SBM sa kabusol na saray MBTF managbalitay tila tan fake news. Lawas nating pakakatandahan, lawas tayong tanda na tatang tanagagik. Yala nang tayong ibabaga, binmalay, huwag kang susuko, manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maaasahan. There ain't no mountain too high to climb, and there ain't no mountain too heavy to move.
Akaulo bakan tabi lang ula sa ilawas sin karo kapaborito JCB Joseph Kanilang Bakani. Jad technical side si Mr. E&D Engineer Nixon Dakal. Sa bubukas, ito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan Paborito. Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Lawas Kaaro, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM